Palakpakan po muna. Parang wala naman, ayaw ng t-shirt. Kahit sa madaling kumapit, dito ka isang kahit Palakpakan! kamay na may bahid ng galit kasama sa buhay na ginagna. Isang maling akala Dapat taga-Tondo! Taliwas kong Sabay na! ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabassagan ka na. Hari ng Tondo! Hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabassagan ka na. Hari ng Tondo. Show! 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 Palakpakan naman! Malakas! Yeah! Check! Manila! Di ko nag-iisip na kamulat. Lumaki sa hirap na mayroong Paniniligan! Huwag ka matakot! Sa bayan na pinagmulan! mahal kong Maynila. Aking Papangalagaan! Tungo! sa kinabukasan. Ang kabataan, kapit bisig at lahat ay sama-sama. Tulong-tulong! Sa pagsulong upang maiaw sa kahirapan ng Maynila. Tiwala ang sikreto sa mapayapang lipunan. Ehemplo na eksakto sa dapat na kailangan upang muling baguhin ang imahe ng Maynila. Mahalin di katakutan, iangat parang bandila. Marami panilenyong uhaw sa pagbabago. Kailangan natin ay iyong pinuno makatao. Subok na makamasa naglilingkod na kung sa taras. Sabay-sabay bigyan liwanag ang Maynila. Nakasanayan ito ang pagbansang kapital. Binuo ang bansa masa Pilipino, minahal ng marami. Halika na't sumama, wag matakot. Sa Maynila merong sasagay sa problema nakadago. Siya ang pag-asa nating mga Manileyo. Katulad mo daw mangyari ng hirap na Pilipino. Kaya itaas mo ang kamay, sabay nating imulat ang mata. Ang isigaw mo era para sa masira. Muli natin ang umahon sa era para sa Maynila. Siya ay tutugon, muli tayong babangon sa panig ng katotohanan. Tanggalin ang takot sa era pang kailangan. Kaakbay mo sa era sa magandang tungkulin. Peace and unity ang unang niyang layunin. Bigyan muli pagka sa lugar ng mga dakila. Iba na ang liwanag ng mahal nating Maynila. Muli nating ibangon sa hirap, bigyan ng liwanag ang aming Maynila. Rikain ng bagong umaga na mayroong pag-asa, kasama si Era, Era, Era. Bigyan ng importansya ang ating kabataan dahil sila ang kinabukasan ng ating bayan. Sila ang dapat na makinabang kahit na balitiran. Tubusan mo ang aming eskwela na mag-aaral upang di na matagal ang paghihirap. Tulungan mo sila na marating ang pangarap. Yun naman ang dapat, yun ang nararapat. Nang wala ng batang gusto na nakagalat. Dapat may makain upang maiwasan gumawa ng masama. Ang kapwa ay lamangan dahil kabataan ang tanging pag-asa ng ating bayan. Lubos sa pagdurusa, lubos sa kahirapan. Dahil puro galing, mabis ang pag-isipan kung kanino kapapali. Nandito na si Era para sa Maynila. Muling ang bubuhayin ang lungsod dahil dakila. Dakilang Maynila, muling ibandila. Halika-likain natin ang bagong umaga. Hanggat may pag-asa sa mga kamitan ginawa. Patungo sa kaunlaran at bagong sistema. Muli mong ibangon at huwag mong hayaan. Magpatuloy ang pagdilim ng ating bayan. Iaw sa liwanag, iyon ang pangunahan. At sa'yo kabataan ng ating inabukasan. Karapatan ng kabataan, ibigay ng maayos upang di naman limot at sa gutom makaraos. Ang sigmura kumakalat sa basura, ang pinupulot. Kaban ng bayan ba? Sabi nyo, pinagdadamot. Paano na ang Maynila? Nasa na ang liwanag? Kung dilim ang makikita at aking maaalinin. Bigyan ng pasin, ang sigaw ng kabataan. Magiging pag-asa kung inyong binabayaan. Muli nating ibangon sa hirap, bigyan ng liwanag ang aming Maynila. Ligain ng bagong umaga na mayroong pag-asa, kasama si Sa lahat ng mga kababayan nating
lungsod ng Maynila. Gusto ko na umasenso, kay erap na lang tayo, siguradong pagbabago ang matatama sa laki ng buo kong pagkatao. Siya ang taong pangmasa at ang aking idolo. Kahirapan at tabungan, sinawaan ay paano namumuno, walang sagawa at puro lang pangako. Sama ng mga tao sa matatamis na tila, magaling kumano pa, hindi tugog pa sa gawa. Ang ginawaan sa tipahan, bakit di pa rin makita? Mataas mga bili, pero ganun pa rin nakita. Ang Maynila ay matatawag pa ba nating nakita? Tayo'y napapabilang lang sa mga dukha. Kahirapan tatapusin ang kanyang hadikain, Maynila may bili, may liliwanag din. Edukasyon at trabaho sa bawat makilinyo, abot ka ni Erap, siya na natundo. District 1 hanggang District 6, makakaranas ng ginhawa. Huwag na mainip, kaya ko ito nasabi, ako'y isang butante. May posibilidad, ito ay bumali.